Karena sabak mo. Uy! Kay makatako na. Marita na. Ari, ari, atas na. Ikut. Dapat lima din. Stres lang. Ano yung tagamay? Ayaw ka na, ikaw na. Turn the video ko. Yes, King. Murag tinuod ba? May peke daw, tripod lagi ba? Video. Ayos. Yaya kayo dagag fans si Solen eh. Late ka. Morning, ma'am. Sumangin. Video. What's up? Good morning guys and welcome to my new vlog. Today is April 18, 2023. Today is opening sa Baiso Main Campus na SQA event sa Tanang Baiso branch. Please like and subscribe to my channel and don't forget to ring the notification bell. So guys, mga antics na. Now snacks so. Ano ba na niya ko? Panglaw, masya. Kaya ko ba? Baiso. Thank you, Baiso. Hindi ba ninyo yung pagka-islet?
Oh, mga itlit oh, mga itlit. Lagi, timing nga, may gunin na, may ngarapin yan eh. Diba pa? Kapil lang kami yan eh. Kira na, kapay yung unta mo. Yun naman, na-flag ba eh. Pre, init ka pre. Na. Turbo flat 1 eh. Ano? PA, ano dice? Flat 1 lang eh. Yun, kanawan na. Kita kita ng medyas na. Kita kita ng medyas. Ito sa tunga. Mabot ang muna sabay sa confession na rin. Sige, nga way medyas ang bayso. View ha eh. Mga drone ba? View Wala out na di ay aerial shot. Papa na ni ko ano? View kayo ngayon natin lang. Agi pakita ka na na. Wow, yun din na flyer. View kayo no? Angay din magkarong bro kay gipit. Ikaw na dai. Sabi ka na kayo dai. Nadilit good. Wala aerial shot na una ka di ay. Wow! Sabi di ba? Nanginit. Ang cellphone. Dito video. Tinisaka na ron view kayo. Nakita nga nila eh. Bakit sila? You know? Ih, nilara. Iniita na eh. Sakita sa mata ng yellow eh. Oh. Tagal lain-lain ko kasi. Wow! Awa. View ha eh. Samot ang aerial shot ano? Asa ra mga drone. Nawala. Yun. Wow. Oh, view. Ano cellphone? Ano nang sayo? Si? Tinig ka? Kasi may tinig. Ayun na sila. Punta. Kakuan swimming yun. Swimming ha. Cha, view kayo. View ha eh. Kumti pike be. Hindi ba? Kinagat akong jacket. Ito na large. Umakay
Baliktad lang ang bosin. Wala siya niya pera. Tagal type test. Ano makalimot ko? Yawa, Charles. Wait lang, Erika. Yeah, balik. Pwede na ulit. Pwede na. Right? Ano na? Ano lang? Yeah, pwede na ulit lahat. Ayun, ne? Ay, magiging.